no? So for today's video, gusto ko lang i-share sa inyo yung aking lip care routine. Kasi hindi ko lang alam sa inyo ako talaga meron akong lip care routine. Para kasi yung lips ko talaga, it tends to get really like dry and cracked. So kailangan ko talaga siyang pagtuunan ng pansin. So, yan. Sa video na to also, ipapakita ko din sa inyo kung paano ko ginawa yung DIY lip scrub ko. And I'm gonna show you too how to apply it and how to scrub your lips. If you guys didn't know na importante din talagang i-exfoliate ang ating lips para matanggal naman yung mga crusty dead skins sa ating lips. Parang face din, guys. Kung kunyari kung nag-scrub kayo, or if you guys do face scrubs, or nag-exfoliate kayo ng face just to like suck out all the dirt and take out, to remove all the dead skins. Parang ganun din sa lips, guys. Kailangan din talaga natin siyang pagtuunan ng pansin para yung lips natin naman ay, alam mo yun, yung magbigay siya ng, para ma-achieve natin yung kissable, luscious, plump lips, like, parang ganito. Ito kasi yung ginagawa ko, like, I do it twice or 3 times a week, depends kung anong lagay ng aking lips. Kasi kung itong lips ko talaga best, hindi ko talaga ito maintindihan. Ang init-init na nga dito sa Pilipinas, hindi ko maintindihan kung bakit nagda-dry pa rin siya at nagkakrak siya lagi. So, ewan ko, lagi naman ako uminom ng tubig. So, one more tip, guys, para magandang ating face, laging plump, like moisturize ang ating face kahit hindi tayo naglalagay ng moisturizer. Very important talaga ang pag-inom ng sandamakmak na tubig, guys. Believe me. Ayan, so nag-alcohol lang ako. And let's get started. Ang dami ko na naman dinadaldal. So, I don't have any products on my lips. And I don't know kung na-notice nyo na I'm wearing the same shirt because I just filmed another video right before this one. So, I thought, why not show you guys my lip care routine too, right? So, I'm gonna insert the clip of me making this lip scrub right now. So this is my DIY lip scrub. So this is the scrub looks like. Ayan, ganyan lang siya. Mabango din siya, in fairness. Ano lang to? 1 tablespoon of brown sugar and a teaspoon of honey. Tsaka, timplahin nyo na lang, guys, kung gusto nyo ba ng mas runny or yung mas dry. Actually, ang perfect na consistency ng isang lip scrub is kind of dry a little bit. Kasi nga, we don't want, mas gusto natin yung grittiness ng sugar na mag-scrub ng ating lips. Kasi kung mas marami kang ilalagay na honey,
mas magiging runny siya. Yung pag kalapat mo na sa lips mo yung scrub, ang mafe-feel mo lang talaga yung madulas kasi yung honey nga, yung sugar hindi na siya nakakapag-scrub ng maigi. Kaya ang perfect sorry, may kuliglig. Nasa Ilocos po ako, kaya marami pong kuliglig. Kuliglig, aso, bilit. Ano bang bilit sa Tagalog? Ibon, kambing, baka, aso, lahat-lahat na kuliglig, lahat, tricycle, nandyan na lahat, best, kaya pagpasensyahan nyo na. Anyways, ang perfect consistency should be like this. Kung nakikita niya, hindi siya nalalaglag. So, I just alcoholed my hands. And nilalagay ko lang siya sa ref, guys. So, ganyan siya. Medyo matigas na This is gonna be messy, but so I'm just gonna take my my ring finger. Kukuha lang ako ng ganyan. Pwede ka namang mag-add later. Nalagay lang natin siya sa ating lips. Tapos pag tamis. Pag nalapat na natin yung scrub sa ating lips, we're just gonna use our finger. Make sure to use your ring finger kasi siya yung pinaka-light na hindi siya masyadong mabigat sa sa lips na mag-scrub ng lips nyo. Sorry. Yun lang. Di ba pag naglalagay tayo ng concealer, usually itong ring finger natin ginagamit natin. So, ganun din sa ating lips. Ayan. If you want, you can add more. Kasi, ginagawa ko to kasi guys, pag naliligo ako, nasa banyo ako, kasi alam ko talagang best ko Ayan lang. I-scrub nyo lang talaga sa lips nyo. Just scrub it for 30 seconds kung minsan. Or kung talagang, talagang dead na talaga yung lips ko. Talagang ni-scrub ko siya ng 1 minuto, guys. And then, I usually leave it on for a few minutes. Maybe like 2-3 minutes. Ganon. So, yan. I am back. It's been 2-3 minutes. Usually, hinuhugasan ko na lang yung lips ko. But since nandito tayo sa ating filming area, I'm just gonna get a paper towel. Kung minsan nga binabasa ako, but nakalimutan kong basain this. Tinatanggal ko lang ng ganyan. Kung gusto mo, pwede rin namang lantakin mo na lang, guys. Pero hinay-hinay lang, baka magka-diabetes tayo, guys. O, diba? Instant. Yung effect niya talaga sa mo. Tsaka ang lambot ng lips ko, Ang lambot talaga. I really, really recommend doing a lip scrub, guys. 2 or 3 times a week is good. Kung allergic kayo, test nyo muna, bago kayo mag-lip scrub. Kasi may mga tao talagang allergic sa honey. Kaya, be careful lang, guys. Ayan, diba? Tapos, ang ginagawa ko, kunyari kung sa gabi ako naligo at nag-scrub, guys, ang nilalagay ko talaga, Nivea talaga, yung ginagamit ko, lalo na sa gabi, pag sa gabi ako nag-scrub, guys, Nivea talaga yung nilalagay ko talagang, Nivea talaga. Pero, pag daytime naman, and ayoko yung masyadong, kasi pag nilapat mo yung Nivea cream sa yung lips, siya, like, oily na, hindi mo maintindihan, which is really good para moisturize nyo overnight yung in-exfoliate mong lips. Kaya, pag daytime, talagang lip balm lang talaga yung nilalagay ko.
And my favorite is Chopstick Skin Protectant Lip Balm in Classic Cherry. Not sponsored, but Holy Grail. Yan, ganyan lang siya. And then, lagay ko lang sa lips ko. Yan, para throughout the day talaga nilalagyan ko ng lip balm yung lips ko. Kasi nga, very dry yung lips ko talaga at saka nagka-crusty talaga siya. Nagfi-flakes. So, ganyan lang. Tapos, pag nag-lipstick tayo, walang ano talaga, walang ka-mintis-mintis, walang ka, basta perfect yung ano ng lipstick natin pag talagang in-exfoliate natin ng maigi yung ating lips at mino-moisturize nating mabuti ito. So, magli-lipstick lang ako, guys. This is the Milani Statement Lipstick in Plum Rose, my favorite lipstick of all time. Ganyan siya. It's mauve pink. O, diba? Sobrang nakaka-fresh tignan yung lips natin pag talagang inaalagaan yung lips nyo, guys. Talagang ang ganda talaga ng lips natin. I've been doing this for so many years and masasabi ko talaga, guys, it's worth the 2 to 3 days of, i-add nyo siya sa inyong skincare kasi part siya ng face nyo eh. Like, nag-skincare nga kayo sa buong face nyo pero ninineglect nyo naman yung lips nyo. Di wala rin, di ba? Kasi statement talaga, statement sa mga babae yung mag-lipstick everyday kung pwede, di ba? So, ang pangit kasi tignan pag yung lips no, ang sobrang dry, tas nag-flake siya, tas magle-lipstick ka. Alam nyo yun, experience nyo yun. Ang pangit talaga tignan. So, perfect talaga na lip scrub ka 2 or 3 times a week. Kung minsan nga, sa 2-3 araw na yun, twice ako nagle-lip scrub. Parang na-obsess na ganun. Pero, yeah, don't forget na importante talaga sa ating lips din na ma-exfoliate ito once in a while para, alam mo na, parang face din na i-exfoliate mo yung face mo para matanggal yung mga dead skin, para mag-show up yung beautiful, glowy, new skin, diba? Parang ganun din sa lips. Diba? Ang cute yung tignan, ang ganda. Tsaka nakakabatang tignan pag yung lips mo talaga is sobrang pouty, kissable, luscious, alam mo yung ganon. Kahit hindi ka naka-lipstick talaga, tatanggalin ko yung lipstick ko, guys, para makita nyo. Yan, tapos maglagay lang, di ba? May natirang sugar pa. Baka akalain nyo kumakain ako dito, hindi po. Konting lip balm lang, pwede na. Diba okay na? Simple makeup with lip balm, as long as naka-exfoliate yung lips nyo, girl, maraming magkakandara pa sa yung kumis sa lips mo. Char. Well, anyways, hope you guys enjoyed this video. Don't forget to like, subscribe, and don't forget to hit that notification bell para ma-notify naman kayo lagi pag nag-upload ako ng bagong video. Okay guys, I hope you guys enjoyed this video. I'll talk to you guys next time. Bye girls!